Malayo ako sa city kasi maulan. Nakaulan eh. Pinayungan ko lang ba yung city ko? Ciao, Piho! Kasi tayo, Lola. Papainit ako ng tubig pala. Tapos ako nakakapi. Oo, Lola. Sa kalsada na lang. Kasi hindi ako nakakakita masyado ng sasakyan. Kaya ako yung tao mo mamaya. Pili yan, madam. Pili.
Salamat po, Madam. Sir GFC, Lola Sweet. Thank you so much. Ayun, nakailang oras na ba ako? 49 pala. Paabotin ko isang oras. This is it, Tres. Maglilinis ako ng tisda ng Essie.
Bye everyone! Mag-end na po ako. Lola Sweet, thank you. Sir JFC, Madam. At sa lahat po ng pumasok sa akin doon, thank you so much po. Bye guys. Bye! Thank you. Mag-ano ka na Lola Sweet? Mag-set up ka na ng live. Tatabayan kita. Dali. Bye-bye na po. Salamat. Salamat po sa lahat. Pingi video, haha. Ano gusto mo? Teka lang, magkalkal ako dito. Mamaya. Magkalkal ako, baka meron ako makuha. Mahanap. Sige na, bye-bye, Lola. Thank you. Bye, everyone. Set up ka na ng live. Direct live, Lola. Tapos maya-maya, mag-SC ka. Hanap ako dito na pwede. Okay? Sige, bye. Thank you.